Okay guys, welcome back to our channel. Ito panibagong video tayo. Ang gagawin nga natin ay itong Honda CR-V first gen 2000 model. Naging problema nga ay ayaw mag-start. Ito pupunta kami sa GMA Cavite. Doon inabutan si Sir. Samahan nyo kami at stay tuned lang kayo. Okay guys, welcome back to our channel. Buksan natin tong valve cover. Nandito tayo sa Tagaytay. Buksan natin tong PCT nya. Okay. Saan dito last 2? Dito sa traffic. Okay guys, nandito na tayo sa Honda CR-V. Yan. Nakamotor tayo ngayon. Pitipit tayo sa malang crudo. Pero kahit sabihin natin crudo, syempre iba pa rin pag 4 wheels, malakas pa rin ang konsumo unlike pag motor. Ito ang gagawin natin, itong Honda CR-V papakita ko sa inyo. Ito yung Honda CR-V. I-diagnose natin kung ano naging problema nito. Yan. Ito, na-testing natin tong walang supply ng gasolina. Ngayon i-start, then i-check din natin yung kuryente. May spark plug tester tayo, yan. Give press start. Ops. Makita. Ge. Tignan natin itong main relay. Ito malapit sa ECU nya. Dito sa right side, sa passenger side ng una ng sasakyan. Dito yan sa galing yung glove box. Yan itong plastic na cover dito para maano ko. Jeez. Yan. Check natin yan. Ito guys, nakita natin yung problema itong main relay nya. Dito kung makikita nyo yung may manghinang yan sa circuit nya. Ito yung kumawang. Yan, kung makita nyo yan. Siyempre sa katagalan ng mga pyesa, sa init, sa lamig, nagkakaroon ng reaction yung mga pyesa. Kaya yan, katulad yan, kumawang. 2000 model, sabihin 22 years na. Yan. Ang gagawin dito, ihinangan ng maganda para mag-start siya ulit. Pero quality na yan, hindi naman. Hindi naman sir. Nag-start na yan. Nag-i-start siya. Okay, ito na hinangan na tong main relay nya. Yan, kung makikita nyo, dinagdagan yung ibang hinang para hindi na siya kumalas katulad nito. Yan. Kakabit na natin, testingin muna bago ilagay sa mismong housing. At pwede natin ikabit yung mga cover. Yan, pakilagay pa rin. Ang gastos lang natin sa hinang is 50. Hindi natin nadala yung panghinang natin. Kaya naghanap na lang tayo ng paghihinangan. Yan, nakalagay na. Makita nyo. Ngayon, i-start natin. Start natin. Make sure na naka-neutral. Okay, start. Yan, mag-start. Ibig sabihin maganda yung pagkakahinang. Ngayon, yan, ano naging problema. Tapos tayo. Ayan. Yun lang naging problema niya, yung main relay. Kasi kanina sinek natin tong gasoline, walang supply, then kuryente wala din supply, pati tong supply sa injector wala din. It means electrical problem. Yan, ngayon ikakabit na natin yung mga then road test na rin. Okay, pwede nakabit pre. Yan, kakabit na.